yeah. Ay, sorry kay miss. Pasensya kay ha. Buat na nagtanaw yung taon sa gianan yung taon. Ako, sorry. Sisa? Sisa? Kumusta naman ka? Karon pa makukita ni mo, oy. Napupahan na mo sa mood. Uy, Sa, buwan magod ka ng confidential kay kong life ron. Kanang na ako sa private property ba? karon kay. Sa una kay sa. Sige na ko kuani mo discarding. Wa jud ka mo na ingano de. Di, Di ba gwapa man ko, di ba? O gwapa kay ka. Mao gina kong kauwawan nimo kay gwapa kay ikaw nya ako mo subidahon kay kog naw. Dili kay kanang dili kay mat ba? Dili kay katong anak murag ka ng TV sa black and white ba? Ya ka nang Ako dili mo sa. Naong ako agad. Ang ako pa kanang ina. Tari ko. Nakanamdag ato na anak ko na kaya ginahan ko ato. O gani, wa di jud ko ka limot bitaw ato nga paghikap nimo basta nagwisi-wisi kong tangkig. Ya, wa to Ay, ayos. Ay, karon pa ta nagkita mo tani sa to. Oh, magamot mo tatang ko nimo sa Facebook ay. ka ba? Sa Instagram. Dali ba? Di ko paaw mo comment ako sa mong TikTok ko. TikTok unsa na? Ay, TikTok. Oo. Resa ko. Ano man siya, uy? Nagkatulatan man noon. Yapag tawhana eh. Sundon ko na siya, eh. Oh no! Kasi ko kapangutana niya, eh nga naman siya asawa. Eh, para mapanguyaban ako siya, pakikirabi ka tulpi at tawhana eh. Na kung paano butan ay. Hmm? Oh no! Love. Love! Dahil mo sa kagitan, ha? Gisugot ka! Ano nabot ka diri ko ka oras? Love na. Balangkong! Babe. Babe! Sweetheart. Isa mo, wala yung galang iwatan na nakuwang. Puro pasapit ka na lang ako ang... Sugar plum. Di ba ojo ka nga Nagpinga naman dahil si Cesar di ay. akong tindahan nga masubuan ako nagkan kay mamalit. Mo nang madugay ko na. Patuol. Na sige ako mingon. Ako nahabi kay akong asawa nagdali. Sa Ikaw ha? Wala ba yung ko sa nahiyan ng limong batasan di ba kita nung dali na ko kay? Subo mo tagdugay mo uli. Subo mo tagdugay mo uli. Luya sa alin niya. Uy, under mo din siya sa iyong asawa. Uy, kita kasi mong self love. Ano din? Sus, I'm proud. Atong pag uyab patapit tayo mo pagka sus. Ana, karon ning gawas na mo pagka mantas kay dako. Isa na din ang bantasan niya ngayon maging... Uy, yan eh. Kulata tong sa iyong asawa. Uy, sus. Dili pa din siya nako. Di siya magmahay. Sana Tawhan na sa doy. Kabalo siya, dako kay kung gusto niya. Nagtinorte pod. Siya magmahay. Di anak, diri lang siya nako. Na di siya maka-experience nga ng kulata-kulata sa iyang asawa niya. Anak-anak, baabak. Gago! Asawa eh. Pak! Layas na din, guys. Layas. Layas! Hindi ako gusto makakita. Anay mo lang, layas! Ako layas ko ako kumas. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ka Hindi ako gusto makakita. Anay mo lang, layas! Ako layas ko ako kumasingina. Ayun na. Unsa man ko isulog kung ano ko eh. Pagpalit dito, kaya ako maghapon na palit. Ano nga sinina doon? Ako ang gasto! Ako pre, ko ako sa ko. Layas ba? Di man to. Layas na. Layas na! Para mo layas ko ano ko kumbre kay mo nya simot-simoton. Basta di ka malayas. Sa... Ato lang ako isa ko. Palayasan ni Maga. Ako lang Hindi palayas ko. Okay, Joke ba ka, joke ka? Di, mulayas. Ako imo kung gipalayas na unsa mo tawag ka. Joke na lang dito. Madre sa breast ko. Di, mulayas ako bahala ko brief, okay kay. Ako bahala. Muli lang na break. Dito sa mga. Kasi gusto mo. Ako Ka ng branded ko. Pagka isang Ko nimo mulayas ako kay mangtas kini ko asaw. Si Jisa din ni kato. Crush kini nako sa una lab pero gipili ti ka. Kana wala yo kini Ako ko. Layo kini. joke lang dito ba? Sorry, joke lang. Sorry. Sandali ka. Sandali ba ka? Wala ka sa iyo, Nicole. Akin na si Adrian. Ito na, grasya ko, no? Di mo ko Adrian. Talagan ko. Salagan. Basta ako, hindi pa kaya sa nilikuran. Siguro ni mo dipili. Oh, ha, bata. Layas ako. Babay. Dahil lagi ko, sa WhatsApp. Ang gari ko. Ang gari ko. Ang gari ko.